What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, meron na naman tayong massive unboxing and this time, it's all Jordans. Let's go! Okay guys, so ngayon meron nga tayong napakalupit at massive na Jordan unboxing. Pero bago ang lahat, let me just greet you a happy New Year. Sana maganda ang mga dadating na swerte ngayon sa ating bagong taon, no? At sana lahat tayo maging healthy and syempre lahat tayo maging hawa ang buhay. Okay? So sana matapos na tong COVID na to at sana wala nang madagdag kasi balita ko meron na namang dumadagdag na isa pang virus. But anyway, hindi natin pag-usapan yan. Ayoko ng negativity dito. Positive lang tayo pag salubong ng bagong taon. Okay guys, so ngayon magpapasabog tayo. Sasabayan natin ang putukan. This time, puro unboxing ang papaputukin natin. Okay guys, simulan na natin to. Yung iba sa mga sneakers dito guys, actually, hindi sa akin, pinabili lang sa akin. No? Tulad nitong i-unbox ko na una. Ito ay isang Jordan Zoom 92. Meron na akong ganito, no? So ito, meron nagpabili sa akin ito. So since nagkakaroon tayo ng massive unboxing, isabay na rin natin siya, di ba? So kung hindi nyo pa nakikita kung ano ang Zoom, ito yan. Ito yung Jordan Zoom 92. Okay? Ang ganda nito guys, oh. Sobrang lupit, di ba? Tapos yung isa pang pair, kuhanin natin. Ito siya. Okay? So panalong-panalo guys, di ba? Ang lupit. Jordan Zoom 92 ang tawag dito, no? So ito ay actually pang basketball ito dahil nga ayan, may zoom. Ba't nalalagyan ng zoom to kung hindi naman ito pang basketball, di ba? Napakaganda nito, napakalupit sa tingin kong panglaro, although hindi ko pa na panglaro yung ganito ko dahil napakalambot ng kanyang midsole guys, tapos may zoom pa nga, so sobrang solid nito. Again, these are called the Jordan Zoom 92. So ito yung first natin i-unbox, okay? Next natin i-unbox guys, isa na namang malupit na sapatos, no? And again, this is not mine. Ito ay pinasabay rin sa akin. Pero bala ko rin kumuha nito, no? For now, hindi ko pa siya nabibili. Pero ito, nabili ko na kasi pinabili rin niya sa akin to. So ito guys, isang retro na Jordan, okay? So pag bunoksan natin, tinanggal natin yung lid. Cement yung kanyang tissue paper. And then, bam! Ayan guys, so fire red na Jordan 4, okay? So sobrang solid din itong sapatos to, classic, no? Kung makikita nyo, medyo maliit yung itsura, yung sapatos kasi hindi naman sa atin nga ito. Okay guys, so ito napakalupit, no? Fire red na Jordan 4, okay? So panalong-panalo ito guys. Napakaganda nito at classic ito na sapatos guys. Retro, isa to sa mga unang, actually if I'm not mistaken, this is the first colorway ng Jordan 4, no? Hindi ako sigurado, let me know na lang, pero if not, isa to sa first 3 na colorway na nilabas ng Jordan 4. Again, Jordan 4 Fire Red, okay? Okay, next natin guys, isang sapatos na na-unbox ko na before, pero bumili ulit ako ng mga pairs, kaya syempre unbox na rin natin, sabay na rin natin. Gusto ko mag-stock nito habang meron pa kasi alam ko in future tataas din ang value nito. So from the box itself, most likely alam nyo na kung ano ito. So hindi na natin papatagalin. Isa siyang Jordan 11 Jubilee guys. Ayan. O diba? So nakita nyo na rin siguro to sa isa sa unboxing ko. Pero ngayon guys, kumuha ko ng dalawa pang pair. Okay? So ito yung isa. Tapos kukuhanin ko pa yung isa pa guys, ha. Meron pa tayo dito. So nag-stock na tayo just in case, 'di ba? Mali niyo tumaas ang value nito, 'di ba? Pero most likely tataas naman ang value kasi 25th anniversary nga, 'di ba, ng Jordan 11. So ito yung isa pang box, 'di ba? So bukas natin. Bam. 'Di ba? Ayan. So ito guys, nakuha ko actually isa sa online, tapos shipping siya sa Jordan store. So kumuha na rin ako ng isa pa, 'di ba? Oh, ayan. Diba? So, ayan ang mga Jordan 11 natin guys, okay, na Jubilee. And for me, sobrang okay siya kasi nga ang ganda ng colorway niya, no? Para siyang Jordan 11 na na Space Jams, okay? Tapos hindi lang, instead of blue, gray lang yung ilalim niya. So
Gusto ko pa naman yung space jumps din. So, ito para sa akin, sobrang solid nito. Okay guys, ang next natin i-unbox ay itong box na to. At just by looking at the box, mukhang alam nyo na kung anong sapatos ito. Pero syempre, Jordan din siya. Isa siyang Jordan 1. Okay? So, let's pop the lid open. Tissue paper. Bam! Ayan. Isang Jordan 1 na metallic gold. Diba? So, patent leather siya guys. So ito, shipping din kasi to. So, diba, since Jordan 1 siya, for sure naman, tataas din ang value nito, no? Maaring hindi pa ngayon, pero in future, tataas din ito. Okay, so retail price naman, hindi naman siya hindi naman siya resale price. So ako, okay na ako dito, no? Ito yung tinatawag na metallic gold na Jordan 1, okay? So, isa na namang solid pick-up. Okay guys, ito ang malupit, no? Ito yung, syempre, iniwan ko sa bandang huli, yung mga malupit natin unboxing, syempre, di ba? And this is it. Ito siya. So, hindi ko alam kung familiar kayo sa box. So, makikita nyo, black, tapos may gold sa loob. So, most likely, alam nyo, Jordan 35 to, pero hindi ko alam kung alam nyo yung design. Pero yung design niyan, actually, this is the Jordan 35 na Titan. Okay guys, so ito na. Unbox na natin yung Jordan 35 na mayroong tissue paper guys. So may Jordan brand logo, tas Titan logo. Okay? Tapos, ito na yung sapatos. Ayan, di ba? Teka lang. Labas muna natin yung isa para pakita ko sa inyo both. No? Makita nyo na mabuti yung ating sneakers. So okay guys, so ito na nga siya, no? Ito yung Jordan 35 na Titan. Okay? Napakalupit na itong sapatos nito. Ang ganda niya. Diba? Marami na rin naman tayong mga Jordan 35. Halos lahat na nga ng colorway. Nakuha na natin. Makikita nyo naman sa likod. Diba? Pero itong sapatos na to, syempre iconic ito. Dahil nga, Titan siya. First ever collaboration between Jordan and Titan. So, napaka-solid nito. Okay? Again guys, these are called the Jordan 35 Titan. Okay guys, so ito na nga yung pinaka-last natin na i-unbox at syempre, binuksan na natin, in-unbox na natin yung Jordan 35 Titan. Syempre, hindi natin pwede palagpasin yung Jordan 23 na Titan. So, kita nyo yung box, ganun pa rin yung design niya with the Jumpman logo and the Titan logo over here. Ito yung box niya, hindi katulad ng Jordan 35, normal lang siya na itiyataas lang ng ganito. Pero yung tissue paper, as you can see, is the same. So, you have the Jumpman logo and the Titan logo over here. Tapos yung mga lightning niya. Ito na guys. Ito na. Malupit, no? Ang ganda nito. Parang ito guys, parang mahirap siyang suotin, no? Parang ayaw mo siyang suotin. Parang gusto nyo yun siya naka-display lang. Kasi ang ganda, oh. Masyado siyang, parang hindi siya pang basketball. Di ba? Parang siyang pang formal lang or pang display lang. Parang trophy ang datingan nito guys, no? Parang trophy. Tapos meron pa siyang extra laces. Ayan. So, nakikita nyo yung lightning ng Titan, no? Yung sa kanyang leather, naka-stitch, di ba? So, yun na nga guys, ulitin ko, pakita sa inyo ng closer, no? So, ayan, closer look nitong Jordan 23 na Titan, di ba? Gagawa natin ito syempre ng review, di ba? Maganda, pinangilalim, sobrang solid nitong sapatos na to. Premium na premium ang kanyang material. At syempre, yung story behind it, di ba? Napaka panalo ng story behind this sneakers kasi nga first ever collaboration between Jordan brand and a local store here in the Philippines, which is Titan. So Titan, congratulations for this collaboration. Sana marami pa, no? We hope we have more Titan Jordan collaborations in the future. Okay guys, so again, these are the Jordan 23 Titan. Okay guys, so that's about it. Ito na yung ating massive unboxing or massive Jordan unboxing. So nakita nyo naman, medyo 7 sapatos itong in-unbox natin. Pang salubong natin sa New Year para lahat tayo swertehin. Okay guys? Anyway, that's about it. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.